Welcome back mga kaaldab Ito na naman po ang inyong lingkod Si Mr. Destiny At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga kaaldab Well wala na naman pong magandang update ang mga Armin at mga main fanatics Galit na naman po sila sa Aldab Nation Ito yung punto natin mga kaaldab na ano man po yung gawin natin talagang masasabi natin na number one talaga hindi sila umaayon at talagang kumbaga, ipaglalaban po nila ipagpipilitan po nila totoo naman po mga kaaldab eh, sabi ko nga po sa inyo yung mga nagre-react po dito na mga netizen hindi naman po main panatik so aldab nation eh kumakampi po sa akin dahil tama naman po yung sinasabi ko at pinapaliwanag ko di po ba ito po yung video na kumakalat na naman kaya so ganito kasama po, wala na po eh. hindi na po magawa po ni Mr. Spotted na isama yung kakambal ni Menggay o yung clone ni Menggay kasi nga po mahaba na buhok eh. di po ba na ayaw naman po pala magpaputol kaya kita nyo naman po baka sabihin na ng iba latest na naman po yan, nagpabaksin para pagpunta nga po daw ng ganito, etc, etc di po ba, ang dami na naman po talagang masasabi natin na ginagawa po silang kababalaghan. Yung tipong para lang makumbinse yung mga netizen, para lang masabi na magkasama po daw yung dalawa, eh okay lang yan. Yung caption po natin, latest po yun, post ng pamilya is, spotted. Kaya papaano pong nasa ibang bansa itong si Mr. Spotted? Papaano pong pumumalis ng bansa kung naandito naman po sa Pilipinas? Di po ba? Although sabihin natin, normal lang naman po yan kasi ilan lang naman pan daw po yung fans ni Mr. Spotted na magsasabing na andito siya. Di po ba? Kasi lahat nga po ng fans nakatutok po sa kumbaga sa pagbabakasyon nga po ni Mengay at ni Mr. Spotted ngayong Holy Week. Kaya nga po ako, kompleto detalye pa rin po tayo. Kahit nasabihin natin na ito yung pinaka latest ganap ni Alden kumbaga sa Agusan nga po siya e so, may event pong pupuntahan di po ba, na kung saan, pagkatapos ninyon, eh wala na diretsyo na, na po siya sa kanyang bakasyon ngayong Holy Week medyo naunahan lang po siya ni Mengay yan naman po talaga yung galawan ng mag-asawe yung may mauuna yung isa at susunod naman po yung isa di po ba, real talk yan mga kaaldab kaya nga po natatawa na lang po ako kapag uh, marami nagsasabi marami nagre-react na fake news lang daw po yung mga binabalita natin wala daw katotohanan hindi daw sigurado, bakit sila sigurado ba? bakit sila 101% sure po ba? di po ba hindi? kaya nga po yung mga nagre-react sa akin, hindi ko alam kung bakit laging mainit ang ulo kung hindi galit, talagang nagmumura, di po ba? hindi lang po kasi nila matanggap na hindi naman po talaga sila binibigyang importansya ni Menggay aminin man po nila o hindi yun po yung katotohanan na po si Menggay magbigay ng update po sa mga Army at sa mga main fanatics wala po siyang kagana-gana kasi kung titignan nyo mga ba? kung titignan nyo simula't simula pa lang po parang kung iisipin nyo parang dapat nagpo-post si Menga, dapat nagbibigay siya ng mga update kasi lagi siyang mini-mention nga po sa social media. Mga main fanatics, di po ba? Our main, pero bakit tamad po si Menga magbigay ng update? Di po ba? Kasi lang po yung magpa-picture siya, tignan niya yung mga kaganapan, tapos i-post niya sa kanyang Instagram, di po ba? Kanyang post o sa Twitter, sa Facebook wala walang kaung, wala sabi ko nga po sa inyo mga kaldab kaya po ako maraming kumakampi po sa akin totoo naman po yung sinasabi ko kasi kung kay Alden naman po pagbabasihan ang dami pong ganap ni Alden pero lahat yon pinopost niya kahit sabihin na natin nako kahit hindi naman magpost si Alden maraming mga fans ang magpopost hindi eh. po ba kumbaga hindi na natin kailangan pang umasa kay Alden dahil yung mga tao nakakatrabaho naman po niya eh nagbibigay din naman po ng update nagbibigay din naman po ng mga post sa social media o oh. pero kakaiba pa rin po si Alden kahit alam ni Alden na maraming magbibigay ng update maraming magpo-post gagawa gagawa pa rin po siya ng paraan para sa kanya naman po hindi po ba yan ang sinasabi ko mga kaaldab na hindi hindi po ginagawa ni Mengay kahit nga po yung mga kaibigan niya eh tamad na rin pong magbigay ng post hindi po ba o oh at sa, tapos sasabihin nila may taping daw po ng main goals yung pala nasa airport magulo po sila magbigay ng update wala po talagang tumatama at kung mas natin na parang may inililihim kasi kung wala naman pong inililihim eh bakit ayaw mag update ni Mengay di po ba patotohanan yung sinasabing nasa airport sila ni Mr. Spotted mag post na mga picture mag post na mga video para lang masabi na magkasama po sila para malaman din po ng mga fans kung nasa 8 bulaga po siya o wala hindi ba hindi katulad natin ng ni Alden o oh. hindi po ba maaga pa lang inaanunsyo niya na kung wala si Alden sa 8 bulaga o naan dyan hindi po ba ako mga kaldab sabi ko nga po sa inyo depende na lang po sa pananaw ng iba depende na lang po sa mga nagkokomento basta sa akin lang eh, binibigay ko lang naman po yung update na gusto nyo pong malaman binibigay ko lang naman po yung mga kaganapan po sa social media mga tanong na ibinabalik ko din naman po sa kanila hindi po ba ang katotohanan kung nagbabakasyon po si Mengay at si Mr. Ispated eh ano nga po itong kumakalat na mga post nila ibiang nanaan dito nga po sa Quezon City si Mr. Ispated Oh. Sino nga po ba 'yung nagsasabi ng totoo? Ang mga main fanatics o ang mga army? Eh binabasag din po sila ni Ibyang eh. Si Ibyang na rin po gumagawa ng paraan para masabi na naandin siya at wala po sa ibang bansa. Hindi po ba? Real talk mga kaldab. Kaya lang siyempre, na-post na yun eh. Hindi na po pwede pang burahin yun. Nagkaroon na ng mga screenshot, napakalat na. Hindi po katulad, ito yung wala po talagang komunikasyon. Hindi po ba? Wala po talaga silang pagkakaroon ng mga update sa isa't isa kasi pag nag update ang army tapos sinabayan ni Ibiang basag po talaga sila di po bagay nga po ng sinasabi nila na nasa naispatan nga po raw sa airport itong si Mengge at si Mr. Spotted tapos magpo-post po si Ibiang sa bahay nila nakasama nga po yung mga anak <laughs> o oh, ngayon sino po talaga yung nagsasabi ng totoo at fake news hindi po ba kaya nga po maraming umaayon at pumapabor sa mga sinasabi ko yung mga netizen, mga dumadaan lang dahil totoo naman po sila na po yung kumbaga nasa may mga wedding proposal pero sila pa rin po yung nagbibigay ng maling informasyon well hanggang dito na lang po ang ating latest updates kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka latest at sariwang update abay tutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest po natin video na ilalabas maya, -maya lang kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded aldab nation na nagmamahal po kina Mengay Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha? sa mga mami, sa mga tita, sa mga senior Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.